A blessed day, esteemed learners. I trust you are enjoying a splendid day. Join me on an enthralling exploration into the captivating realm of dive into diversity, exploring the aquatic tapestry of the Philippines. Take a moment to unwind and prepare to broaden your insights and understanding of this subject. Your well-being is paramount, so do take care and remain safe. May you be abundantly blessed. Welcome aboard to the Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. The Philippines boasts aquatic biodiversity, supports a rich tapestry of aquatic life, contributing significantly to its culinary and economic landscapes. Ipinagmamalaki ng Pilipinas ang aquatic biodiversity na sumusuporta sa isang mayamang tapestry ng aquatic life na nakakatulong ng malaki sa culinary at economic landscapes nito. Bangus, milkfish, regarded as the national fish of the Philippines, bangus thrives in brackish water ponds and estuaries. Cultivated for generations, bangus is esteemed for its delectable and tender flesh, making it a staple in Filipino cuisine. Itinuring na pambansang isda ng Pilipinas, ang bangus ay nabubuhay sa maalat-alat na mga pond at estero. Nilinang para sa mga henerasyon, ang bangus ay pinahahalagahan para sa kanyang masarap at malambot na laman, na ginagawa itong isang pangunahing pagkain sa lutuing Filipino. Tilapia, widely farmed in freshwater ponds and lakes, tilapia stands out for its adaptability and rapid growth rate. Recognized as a vital protein source, tilapia plays a pivotal role in addressing nutritional needs across various Filipino communities. Malawakang sinasaka sa mga freshwater pond at lawa, ang tilapia ay namumukod-tangi sa kakayahang umangkop at mabilis na paglaki nito. Kinikilala bilang isang mahalagang mapagkukunan ng protina, ang tilapia ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagtugon sa mga pangangailangan sa nutrisyon sa iba't ibang komunidad ng mga Pilipino. Tiger prawn, Penaeus monoden, tiger prawns, cultivated primarily in brackish water environments, are esteemed for their substantial size and succulent taste. Their cultivation contributes significantly to the aquaculture industry in the Philippines. Ang tiger prawn, na nilinang pangunahin sa mga kapaligiran ng brackish water, ay pinahahalagahan para sa kanilang malaking sukat at makaatas na lasa. Malaki ang kontribusyon ng kanilang pagtatanim sa industriya ng aquaculture sa Pilipinas. Catfish, hito, catfish farming thrives throughout the Philippines, with hito being a preferred variety due to its firm texture and rich flavor. Hito's popularity extends across various regional cuisines. Ang pagsasaka ng hito ay umuunlad sa buong Pilipinas, kung saan ang hito ay isang ginustong iba't ibang dahil sa matibay nitong texture at mayamang lasa. Ang katanyagan ni hito ay umaabot sa iba't ibang regional na lutuin. Maliputo and kabayo, giant trevally, indigenous sa Batangas, maliputo and kabayo are prized for their sizable proportions and delectable meat. These saltwater species hold cultural and culinary significance in local communities. Ang mga katutubo sa Batangas, maliputo at kabayo ay pinahahalagahan para sa kanilang malaking sukat at masarap na karne. Ang mga species ng tubig alat na ito ay nagtataglay ng kultural at culinary na kahalagahan sa mga lokal na komunidad. Labahita, surgeonfish, labahita, or surgeonfish, adorns the vibrant coral reefs of the Philippines. Their striking colors and patterns make them not only a marvel of marine biodiversity but also a sought-after addition to aquariums. Ang labahita, o surgeonfish, ay pinalamutian ng makulay na mga coral reef ng Pilipinas. Ang kanilang mga kapansin-pansin na mga kulay at mga pattern ay gumagawa ng mga ito hindi lamang isang kahangahangang marine biodiversity ngunit din ang isang hinahangad na karagdagan sa mga aquarium. Lapu-lapu, grouper, commercially significant, lapu-lapu, a type of grouper, is renowned for its flaky white flesh. Its culinary versatility and nutritional value contribute to its widespread popularity. Ang lapu-lapu, isang uri ng grouper, ay kilala sa patumpik-tumpik na puting laman nito. Ang kakayahang magamit sa pagluluto at halaga ng nutrisyon ay nakakatulong sa malawakang katanyagan nito. Mangrove snapper, banak, inhabiting mangrove areas and estuaries, the mangrove snapper offers a delicate and sweet flavor profile. It serves as a testament to the diverse ecosystems within Philippine waters. Ang mangrove snapper ay nakatira sa mga lugar at estero. Ang mangrove snapper ay nag-aalok ng maislan at matamis na lasa.
Ito ay nagsisilbing testamento sa magkakaibang ecosystem sa loob ng karagatan ng Pilipinas. Bangus fry, bangus fingerlings. The cultivation of bangus typically begins with the production of bangus fry or fingerlings, marking the initial stages of its aquaculture cycle. Ang paglilinang ng bangus ay karaniwang nagsisimula sa paggawa ng bangus fry o fingerlings, na minarkahan ang mga unang yugto ng aquaculture cycle nito. Maya-maya, red snapper, prized for its mild and sweet taste, maya-maya is a favored choice in Filipino gastronomy. Its versatility lends itself well to various culinary preparations. Pinahahalagahan para sa banayad at matamis na lasa nito, ang maya-maya ay isang paboritong pagpipilian sa Filipino gastronomy. Ang versatility nito ay angkop para sa iba't ibang paghahanda sa pagluluto. Kitang, spotted scat, sporting distinctive black spots, kitang thrives in both freshwater and brackish water environments, making it a staple ingredient in Filipino soups and stews. May kakaibang black spot, ang kitang ay nabubuhay sa tubig tabang at maalat-alat na kapaligiran, ginagawa itong pangunahing sangkap sa mga sopas at nilagang Filipino. Dalagang bukid, yellowtail fusilier, adorning coral reefs with its vibrant hues. Dalagang bukid captivates both divers and seafood enthusiasts alike, adding color and flavor to Filipino cuisine. Pinalamutian ng mga coral reef na may makulay na kulay nito, ang dalagang bukid ay nakakaakit ng parehong mga divers at seafood enthusiasts, na nagdaragdag ng kulay at lasa sa Filipino cuisine. Tawilis, found exclusively in Taal Lake, Tawilis holds a special place in Filipino culinary heritage. Its small size and distinct flavor make it a prized delicacy among locals and visitors alike. Eksklusibong matatagpuan sa Taal Lake, ang tawilis ay mayroong espesyal na lugar sa Filipino culinary heritage. Ang maliit na sukat at natatanging lasa nito ay ginagawa itong isang mahalagang delicacy sa mga lokal at bisita. These examples merely scratch the surface of the Philippines' diverse aquatic bounty. Through aquaculture and traditional fishing practices, Filipinos sustainably harness the riches of their waters, ensuring a continuous supply of nutritious protein for generations to come. Ang mga halimbawang ito ay kumakamot lamang sa ibabaw ng magkakaibang aquatic bounty ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng aquaculture at tradisyonal na mga kasanayan sa pangingisda, ang mga Pilipino ay patuloy na ginagamit ang kayamanan ng kanilang mga tubig, na tinitiyak ang patuloy na supply ng masustansyang protina para sa mga susunod na henerasyon. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. Thank you. And God bless you always. I hope you found a lecture on agriculture and fishery arts insightful, and gained new knowledge. If you found value in this video, kindly give it a thumbs up, and share it with your friends. We welcome your feedback, questions, and suggestions, which you can leave in the comment section below. Thank you for tuning into Teacher Lumaban's YouTube channel, and we look forward to seeing you in our next video. May God bless you always.